Hi mga idol, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon naman ay kwentuhan tayo. Meron ako i-share sa inyo. Kung naalala nyo yung last ko na vlog na yung about sa mama ko, yung kinukurot niya ako pag hindi ko nagawa yung utos niya. Ito naman is about sa mama ko, idol ko. Nung bata pa ako, idol ko talaga yung mama ko, mga idol. Alam nyo ba? Nung bata pa ako, kinagisnan ko kasi na yung nag-iisa lang na anak na babae pa noon. Tatlo kami pero ako lang isa. So medyo may pagka-spoiled ako kasi gano'n naman talaga pag yung pagmamahal nila sa'yo ay nabubuhos dyan sa akin talaga, kasi nga akala nila isa lang ako. Ay sa totoo mga idol, 5 kami magkapatid, 2 babae, 3 lalaki. Ngayon makwento ko sa inyo nung panahon ng kabataan ko, ganito yon. Si mama ko, pag nagpahaba siya ng buhok, gusto ko rin magpapahaba ng buhok katulad ng mama ko. Mama ko magli-lipstick, gusto ko rin magli-lipstick yung mama ko. Magli-lipstick din ako katulad sa mama ko. Kung yung mama ko bibili ng damit, ayaw ko na yung kulay ng damit ko is iba. Kung bibili si mama ng damit na kulay blue, ganun din ang sa akin. Gusto ko yun din ang kulay. Pag yung style, yun din mga idol, gustong gusto ko ang style ng damit ni mama, style din ng damit ko. Ganyan ako nung maliit pa ako mga idol, mga siguro 5 taon ako, kasi maalala ko naman mga idol yung mga nangyari sa amin dati, yung nung panahon maliit pa kami, 5 taon ako. Totoo. Pamilyar na pamilyar sa akin hanggang ngayon. So 5 taon ako noon mga idol. Masyadong advance yung ano ko dati ba, yung isip ko. Marshalo baby ako in 1974. So ngayon mga idol, ang nangyari, pag bumili kami ng damit ni mama, kung anong kulay ng damit niya, anong style ng damit niya, ganun din sa akin. Kasi pag hindi nasunod ang gusto ko, gugulong ako sa lupa. Sabi ko, hindi pwede, gusto ko pares kami ni mama. Tapos pag bumili naman si mama ng tsinelas, kung anong style ng tsinelas ni mama, ganun din sa akin mga idol. Ganun din sa akin mga idol. Hanggang lumaki ako, hanggang naging 8 taon ako, 9 years old. Gusto ko yung nakikita kong damit ng mama ko, tsinelas ng mama ko, ganun din sa akin. Pag bumili siya ng color brown na sandal, ganun din sa akin. Same kami ng style ni mama. So sobrang idol ko yung mama ko. Ngayon, pag nagpakulot si mama ng buhok niya, ganun din sa akin, ipapakulot ko rin yung buhok ko. Kasi gusto ko rin ang kulot, kasi si mama ko nagpapakulot eh. ganun ako nung bata pa ako mga idol, nakakatawa, di ba? Tapos, ito pa. Pag si mama, pag nagpa-pedicure, pa at saka kamay, makikiramdam niya, ako pupunta sa kapitbahay. Tapos, nandoon yung suki niya sa manicure. Tapos, lalapit ako doon sa kanya, kunwari ano ko yung katawan ko. Sabi naman ng manicurista, Mari, tingnan mo yung anak mo, alam ko na anong kailangan niya sa'yo, magpamanicure din yan katulad sa'yo. Tapos pagkatapos ni mama magpamanicure, sabi ng mama ko, Gigi, gusto mo magpamanicure? Sabi ko, katango-tango ako mga idol. Tapos sabi niya, diba Mari, sabi ko sa'yo, gusto niya rin magpamanicure. Tapos yun, manicure rin ako ng manicurista ni mama. Tapos sabi ng manicurista, yung kumari ni mama, sabi ni mama ko sa manicurista, sabi niya, Mari, yung kulay ng cutics niyan is kulay din ng cutics ko, kasi hindi yan papayag, Mari, na iba ang kulay na ilagay mo sa kanya. Kung anong nakikita niyang kulay dito sa kuko ko, ganyan din ang style, Mari. Kung lagyan mo ng design, ganyan din. Sabi naman ng kumari ni mama na manicurista, sabi niya, talaga ba Mari? Ganyan ba yung ugali ng anak mo? Sabi niya, naku Mari, yung anak ko na yan talagang sobra. Kung ano yung ginagawa ko, kung ano yung nakikita niya sa akin, talagang gagawin niya yan gagawin niya yan, Mari. Sabi niya, pambira naman tong bata na to. Sabi ng kumari ni mama na manicurista, sabi niya, ako nga, may anak ako kasing edad niya, yung kaibigan niya nga yung anak ko, si Inday Bing.
ba't hindi ganyan? Hindi man niya ako kinagaya kung ano yung sinusuot ko, kung anong ginagamit ko, inilagay ko sa buhok ko. Hindi man niya ako ginagaya. Sabi naman, ewan ko ba sa bata na to? Kung ano ang tali ng mama ko sa buhok, ganun din ang tali ng buhok ko, mga idol. Wag magkamali yung mama ko bibili ng tali ng buhok. Kailangan ko anong kulay ng sa kanya, ganun din sa akin. Kaya wala talaga. Tapos yun, lalagyan ako ng kumari ni mama ng cutics. Sobrang tuwa ko. Kahit anong utos ng mama ko, sinusunod ko kasi parehas kami ng cutics ni mama. Ganun yun, mga idol. Talagang kahit yung toothbrush, parehas kami ng kulay ni mama. Parehas talaga. Kasi ang sabi ko, ba't ako bibili ng ibang kulay? Mama ko nga, yan ang kulay. Parehas kami babae. Kasi yung isip ko, kaya si mama bumili ng ganyang kulay. Kasi babae siya. Ganyan ako nung bata pa ako, mga idol. Sobrang idol ko yung mama ko. Tapos, parang akong, kumbaga, buntutan ako sa kanya, mga idol, yung mama ko. Sa totoo lang, mga idol. Sobrang idol ko yung mama ko nung maliit ako. Tapos pag magpaputol siya ng buhok, siyempre magpaiksi ng buhok. Ganun din sa akin. Ganun din. Lahat kung anong makikita akong ginawa ng mama ko, susundin ko. Kung si mama ay walis, kailangan mayroon din akong walis. Magwawalis din ako kasi si mama ko nagwawalis eh. Tapos susunugin niya ni mama yung mga damo doon sa paligid ng bahay namin. Magsusunog din ako kasi sabi ko si mama ganitong ginagawa ni mama. Tapos pag nagpakain si mama ng alaga naming baboy or manok, sasama din ako. Tutulong din ako, mga idol. Ganyan ako nung bata ako. Sobrang idol ko yung mama ko. Pag naglaba yan, sabihin ko sa mama ko, tutulungan ko siya. Maliit pa ako noon, mga idol. Maliit pa ako. Pag hindi niya ako pinapatulong, umiiyak ako. Sabi ko, bakit ayaw mo? Ganun ako dati, mga idol. Kaya kung maghugas si mama ng pinggan, hindi pwedeng hindi ako sasali doon sa trabaho niya. Maghuhugas din ako ng pinggan. Sa akin kutsara at saka maliliit na platito. Kasi pag hindi niya ako payagan, iiyak ako. Ganun ako nung maliit ako. Kaya kung anong ginagawa ng mama ko, gusto ko rin gawin. Kasi nga, sa isip ko, katrabaho kasi ng babae. Kasi babae yung mama ko. Yung sa mga lalaki, hindi. Kaya, yun ang kinagisnan ko. Yan ang ma-share ko sa inyo, mga idol. Nung bata ako, napaka-idol ko yung mama ko. Nagbago lang yung lahat, yung bago lang sa akin, yung hindi ko na siya na-idol nung hindi na ako lumaki sa amin. Nung nagtrabaho na ako, siyempre iba na, nagdalagitan na, nagdalagingding na, nagbago. Kasi, marami na akong nakikita ang mga babae na iba-ibang mga sinusuot nila. So, hindi na ako gumagaya sa mama ko na wala yung pagka-idol ko sa mama ko sa pananamit. Lahat dati mga idol. Kung ano ang makikita ko sa mama ko ng mga damit. Minsan nga, mga idol, yung bra niya, susuotin ko yun. Tatalian ko sa likod, tapos yung putot ng niyog, ilalagay ko dito sa suso kasi bata pa ako, wala pa akong suso eh. So, ilalagay ko yung putot ng niyog, tapos magbabra ako, pati yung duster niya, susuotin ko kasi sabi ko, si mama ko nagda-duster kaya suotin ko yung duster niya. Magalit na galit pag lumating siya ng bahay, pinapalo niya ako. Ba't mo sinuot yung duster ko at saka yung bra ko? Yung panty niya lang, hindi ko masuot kasi malaki. Pinapalo niya ako. Sabi niya, itong bata na to, kung ano-ano ang ginagawa mo. Sabi ko, gusto ko na may suso ako eh. Tapos nung lumaki na ako, nagdalaga na ako, may suso na ako. Na problema na naman ako, ba't ako tinubuan ng suso? Ayaw kong may suso. Sabi ng mama ko, bakit nung maliit ka pa, sinusuot mo nga yung bra ko, tapos nilagyan mo ng putot ng niyog doon sa loob, tapos ngayon magreklamo ka. Ganyan ako nung maliit ako, mga idol. Sinishare ko lang sa inyo kung ano ako nung bata pa. At saka, ito pa, mga idol. Nung maliit ako, hindi talaga ako nila mapatulog sa ibang bahay. Hindi nila ako maiwan. Kasi dati, minsan may mga kamag-anak, kapitbahay lang ba, mga sa kabilang bahay, mag-i-invite sila kakain, tapos magiinuman, tapos malasing na sila. Hindi, kasi ako dati, mga 6 na taon ako, kailangan ako buhatin ng papa ko, kakargahin niya ako. Siyempre, pag lasing na yung papa ko, ayaw ni mama na kakargahin pa ako ni papa po sa amin kasi medyo malayo. Iniiwan ako sa kamag-anak. Alam nyo ba, mga idol, magdamag, iyak ako ng iyak. Kasi nung panahon ng kabataan ko, mga idol, hindi ako nahiwalay sa mama ko sa pagtulog. Nasa gilid talaga ako ni mama ko.
talagang mama's girl ako talaga nung bata pa ako. Pag natulog ako, nasa mama ko talaga. Talagang mama ako. Yan mga idol ang ma-share ko sa inyo. Sobra. At saka yung mama ko, labi siya nagsakripisyo sa akin noon. Hindi ako mahiya magsa-share sa inyo. Nung bata ako ay palaihi ako. Huminto lang ang pagkapalaihi ko nung nag 12 years old ako. Pero simula nung ako yung marunong ako maglaro, yung mga 6, 7, 8, nagsakripisyo ng mama ko. Siya yung naglalaban ng ihi ko mga idol. Paggising ko yan, basa yung buhok ko, pati damit ko. Kasi nananaginip ako, naliligo ako sa ulan. 100% pagising ko yan. Pagising ko yan. Wala na. Kaya ang banig namin dati, yung banig na, may banig dati na plastic eh. Kaya doon kami natutulog. Kaya pag may sarili akong kumot. Kaya pag naihian ko yun, sa akin yun. Pero si mama naglalaba. Mabuti na lang mga idol, yung tubig namin dati, yung sapa, yung ilog is malinis sa time namin, mga 1980, 81, 82, 83. Malinis ang tubig dati mga idol. Di pa marami masyadong tao at saka wala pang mga pigiri. Basta malinis dati. Kaya doon kami doon si mama naglalaba ng inihian ko. Kawawa nga yung mama ko nung maliit pa ako mga idol. Pero naman, nung tumanda na siya, siyempre tinutulungan ko din yung mama ko. Love ko yung mama ko eh. So hanggang dito na lang mga idol, sinisire ko sa inyo kung bakit ko idol yung mama ko. Ayan, alam nyo na, nung maliit ako idol ko yung mama ko. Ganyan ba kayo nung maliit kayo? Idol niyo rin ba ang mama niyo? Nagbago lang kasi nung namasukan na ako, binago ko na yung mga pagdamit, mga tsinilas. Hindi na si mama ang ginagaya ko. na ako, nakita ko na sa iba yung mga damit nila eh. Kasi dati, kay mama talaga ako nakapokus. Idol ko yung mama ko. Kaya nung nagdalagitan ako, nagdalaga na. Hindi na ginagaya ko yung pananamit niya. Mga pang yung nakikita ko na sa TV. Yun. So, yan lang mga idol. Sinishare ko lang sa inyo. Bye-bye. Thank you for watching. At sana natuwa kayo sa aking sinishare sa inyo na kwento ko nung maliit pa ako, nung bata pa ako. Bye-bye.